Hi sir, good morning! Ano sa itong order sir? Natay Bacardi, Margarita, o May. Ano si sir? Sir, Sir, ikaw naglantaw na ako? Tanong ako ha? Kung ano may batasan, wala nang nakita na usap ka. Kagwapa, mag-uba kong nagpariban sa kumbok, nindot kong ayos, nindot kong kwintas niya. Sir, mo lang taon ako? Tanong ako ha? Ikaw nga na, wag ikay batasan mo, nagitudlo sa imong pagdagian eh. Nagdala niyo ani? Nag-sir mo na ako? Pwede nakita ko sa kong itsura? Pwede naman kang bayaran ro ba? May anak ka na ko ha? May anak ka na ko. Wag ikay batasan. dili mo good sir, kaya ako natanong ba kay sir man yung ka sir? Ako mo ko ha? Wala ikay batasan. Mag-sir ka na ko? Di ka naman katahuran ako unsa. Ma'am! Naunsa ka? Di kaya ako nakita sir ba kay imong naong kay mura yung sir. Tindog! Tindog ya! Dua ka oras! Tindog! Mag-sir ka na ko. Dua ka oras niya ha? Magtindog ka niya. Kuhan mo batasan. Mag-sir ka na ko. Ang akong kagwapa, ang akong kanindot kong lawas. I-sir ko ni mo? Naunsa ka? Huwag ikay batasan mo, nagitudlo sa inyong tagian niyo direct. Naunsa mo ka? Sige sir, aris ako sir. Dili! Oh shit! Di mo lang ako, di mo lang ako. Dili! Agay sir, Sorry, dili! Agay sir! Agay sir! Magbarog ka o balik 2 hours ha? Barog yan, 2 hours. Magulat ko ni mo, balik 2 hours ha? Huwag kay batasan ha? Huwag itudlo sa inyong gadala niyang mali. Kawali mo yung batasan. Nag-sir ka na ko. Magbuhat ko ni mo, magbuhat ko. Pasaylo ako sir. Nagsino sa ganak ko. Kawagi mo to sa wax ko balo ang sila pundar mo. Nagahuman ko eskwela nga mahalon nga eskwelahan. Nakapalit ko ninyong trabuan nimo ako ni pinalit. Wala unsa pag na ako ang napundar tanantan purti na naghana niya mag-share ka nako. Kawagi mo batasan no. Wa ka balo. 10 years kong nag-pills. Oh shit! Mag-share ka na 10 years na. Wa ka mo na 10 years nag-pills ko para magwapa ko. Para maun sa masiksi ko, niya mag-sir ka na ko. Huwag mo batasan, no? Kung saan kakalsihang pagkatao, no? Pag-sir ka na ko, huwag kayo batasan. Bago, huwag itudlo sa inyong kuan rin, sa gadala nyo nga rin. Huwag kayo batasan. Naunsan ka. Huwag ka. Ang tanan-tanan na, huwag mo nakita kung sinakita na ko, ha? O, pataw na akong mga postura, o, unsa ko. I-share ko ni mo. Ha? Wala ka? Ako, daghang hindi pang eskwelahan, no? Daghang kong nahuman nga, mga course. Kunya, mag-iana ka na ko. Mag-sir ka? Huwag yung batasan. Kung saan ka siyang pagkatao, eh, mag-sir ka. Dapat magmahal ka na ko. Dili mo good sir, akong tanaw ni mo sir, ang cool good sir. Bilang.